Hello, Ma'am Day Alin. Ang lakas ng ulan dito, Ma'am Lynn. Buong araw mainit, tapos ngayon ng gabi na umulan.
Hello, DJ Juf TV. Good evening. Boss G1, good evening.
Naginaw, maginaw. Ayan na, DJ Joff. May jacket ka na. Thank you so much. DJ Joff, dito ako sa new viral mo ha.
Tunay na Ilongga ako. Ikaw, Dichujo. Taga saan ka ba? Anong probensya mo? Yes naman, no. Sa title pa lang, sa pangalan ko pa lang, Lotong Ilongga. Ikaw, Dichujo. Taga saan? Taga saan ka ba? Salamat. Siyempre, Ilongga, guwapa. Basta Ilongga. Guwapa. Wala lang sa tono. Wala lang sa tono, DJ, pero ako talaga tunay na Ilongga. Pero dito kami sa Negros. Negros Island region kami. Before, part kami ng Western Visayas. So, nung last year, June, na-separate na kami. Pero may part sa Negros Occidental na Bisaya at saka Ilonggo. So, dito kami sa part ng mga Ilonggo. Doon mga part ng Siquijor, Negros Oriental, yon, mga Bisaya na. Okay. Kabalo ka mag-Ilonggo. Sige, mag-Ilonggohanay kita. Ano nga words ang imo na balaan? Nga nakakanto ka na di sa Negros? Nakakanto ka na Iloilo? Mag-Ilonggohanay kita. 372, 329, left here, quarter number 4. As right now, Maayong gabi, DJ. Kamusta ka tira? Kapanyapon ka na? Let's see if Jordan Henning can create some offense. Ay, ang kwarta sa amon, pinapiko, pinapala, pero ako siyang pinapulusin. Tama na. Bayan mo na mga hurubaton nga basta kuno mga Ilonggo, mga gwapa, gwapo, kagang kwarta, ginapiko, ginapala, pero ti syempre ang sa lingon sino ha. Before ka makakwarta, kinahanglan pangabudlayan mo. Pangabudlayan mo para makakwarta ikaw.
almost blocked that. Put up a ball over him, and that will be a foul against Mark. Ah, ginabuldoser ang utang. Siyempre, natural lang na. Wais ang tao. Sa kalibutan niya, way utang. Right at the limit. Hindi ko syanti, ganun may utang. Be careful. Kita pa ayhan, nga ordinary lang. Simon and Cecil and company here. Trying to mount a comeback. Renato to Aurin. Aurin unable to get that go as Pobondin with an offensive rebound. He's been everywhere. Then Pobondin misses from close range. That was a nice, strong offensive lead on the net. Up and under move from Colombia. Pagloda looking to push the draw from 5 feet away here. Here's Mark. After Rivas offering a pick. Janisho. Wala po ka, wala po ka pa ng hapon. Off the mark, but it's May one for ulang Rocky Rivas. ako kay The important thing there, know that you use up all 24 seconds, and then you get an offensive rebound. Here's Baldy. Pulling on three. Wala ko pa gani. Wala ko pa ni hapon. May lulang ako gatrabaho ka sa buong. Ah, okay. So, anong trabaho mo nga gabi na? Sa ano? Sa call center? Or sa radyo? Now to zero. And everyone put the Rocky Rivas again on offensive rebound. You gotta push the ball here for TNT. Still a lot of time. They need to go quick. But Rocky Rivas with the tap. He's doing everything. Ilonggo ka siguro, tapos dira ka lang nagatrabaho sa Quezon. Just a throwback here. Nga ang nga do kasagad sa imo maghambal ho. Ang mga words mo diri na halos Ilonggo na. Hiligay nun. Ang tawag sa amon Ilonggo, ang hambalanon is hiligay nun. A serial winner. He Lingwahe. Cecil Pobondin. Wait for Ah, okay. Sige, halong-halong lang dira DJ ha. Thank you Gid sa imo nga pagkare. Thank you so much. Still playing pa rin ha. Still playing pa rin. Former teammates with Xavier Lozero at the UP Jam. This is what they lacked all game long. Somebody will score inside, get the ball inside the paint. Nag-iwan lang ako ng bakas. Nag-comment lang ako host ay DJ ha. And again, this game is not over. It's not over. This is the free throw though, as Rocky Rivas another rebound. Oh, steal. And Xavier Lozero able to get that. Gonna knock all the four short of Henny pushing the base. Henny, Pobondin. Almost losing Henny for three. Henny, no. That's the Rosa gets a rebound. They had the shot there. They need a stop. Pabugso-bugso na rin ulan. Bilog nga adlaw kay ina mainit tapos nag-start siya 7 o'clock ulan. Two shots. Baskog ang ulan diri tapos naguntat naman. Nami gani tani asa na mag-aga para mabugnaw. A crucial moment. Yes, opening the door here for TNT for still a possible comeback. 83-77. We could have a great escape on the cards here. Of course, Mongolia would refuse to have any of that. Yung Aurin needs to make Ah, okay, dira ka sa Quezon City. Pero Ilonggo ikaw. Ari ko di sa Manila ga star host dugay na bala ako di tunto lang gihapon eh. hindi 5 point lead still for Mongolia. hindi nga tonto nga gahimo kada iya kwan Here. gamo. Wais lang magdiskarte sa pangabuhi. Wais lang. Pressure back free throw for Aurin. And he gets both. To the timeout as the Mongolia Hotshots are looking to preserve this lead. 83-79
4-point ball game, 1 possession ball game, and we will hold on to the air here, coach. But then right now for P&G, Oo. your Wala mo scoring subong nga panahon, kamahal na sang tanan, so kinahanglan diskarte. Paano mo paano mo mapalakat ang imo pangabuhi nga less ang expenses ba? Smuggled, as we look at the standings and how Paano mo ako swerte man ako nga nakatransfer ako diri kay the lead half sa nga akon nga life dito ko sa Iloilo kay nagtrabaho, nag-school ka ako, dito ako nag-college, tapos dito na nangita trabaho. Until na nag-decide kami na ibaligya ang balay namon dito sa Iloilo kag mag-transfer diri sa amon hometown. So since 2018 dito na kami. So nami diri kay preska ang tanan. Bisan na magtanom-tanom ka lang diri sa mga ulutan sa kilid balay, malibre na. Tapos less ang mga chemical diri, mga ulutan wala yan na sprayhan. So matawhay ang lugar. So for good na kami diri. Nahirapan na ako host. Limot na ang iba. Hala, hindi ka na marunong no. Hindi ka na marunong mag-Ilonggo no. Tagalog na lang ako host. Trying hard ka pala ha. Trying hard ka mag-Ilonggo ha. Hindi ka gali ka sarang ha. Hindi mo kaya. Sa joke. Joke lang ha. Joke lang tayo dito. Kanamit gid na pero nilagpang. Nilagpaang. Ako nisda ay lasay ini. 6 seconds left in the shot clock. Malas ay ini way ini sabor. Ano pa lang 2 nights pa lang ini sa akon gani wala pa gid siya mga wala pa beauty ang akon ng aquarium. Kwan pa lang, oxygen plant pa lang kag ang isda. Way pa mga filter, wala pa aerator, pero ang koi hindi ko siya isanay sa aerator. Ano lang, filter lang para makuha lang yung mga ano niya dito, mga dumi-dumi niya sa loob ng aquarium. Kasi pang stress reliever naman, makikita mo lang yung mga bunganga nila nanganga. Diyos ko, parang mawala yung problema mo sa buhay. Dito ako sa Manila, nagpamilya. Okay. Matagal ka na dyan? Tagalog yung asawa mo, pero Ilonggo ka. Saan ka dito sa, anong lugar ka dito? Negros or Iloilo? Anong part ng Western Visayas or NIR, Negros Island Region? Wow! Eldest mo? Eldest son? Wow! Congratulations! Yan lang kasi ang napasalamatan mo kapag mayroon kang anak na patapos mo na. Kasi challenging kasi yung para sa parents na magpapalaki ng anak and then paaralin mo. Tapos yung iba parang nabubulakbol sa school. Hindi man lang ma-realize na nagtatrabaho ng
maigi, nahihirapan yung pamilya, yung parents para lang mapaaral sila, tapos nagbisyo pa. So mayroon pang mga parang nalulong sa barkada ba, tapos mayroong mga bisyo na nagano pa. Alam mo na yon. So, ang napakasarap ng feeling ng isang magulang na mapatapos ang anak. TNT, they dumped themselves a bit in a hole, losing their first 3 games. Can't blame them. Na parang walang hassle ba. That game 7 win against Barangay Temple in the short turnaround to the Philippine Cup. And then they turned things around by winning 6 straight games. So this team is really, it's a fighting team. It's a team with a lot of character. But right now, they're looking at a place to be disadvantaged in the quarterfinals. Well, they also had a rough time adjusting to life without a certain Monte Hall Jefferson, Jason Castro, And then Reynan Bata. and Reyna Bata as well. They've lost a lot of key pieces. Okay, kinaray host sa Romblon. Ang parents ko host, tapos sa Quezon ako pinanganak. Okay. Raya, maan. Pura, kita ko naman an. Diba? Karaya na siya. Nagahaw, arating mo dyan. Defended well by Alice Dionisio. Wow. Our boy giving TNT a little lifeline here. If you're Magnolia, Don't turn the ball over. That is the last thing that you can do here. If you're Magnolia, just make sure you inbound the ball properly. And then when you get the ball, don't pass it anymore. When you see the ball from the inbound, and then expect that foul. so right now, Time check, 9:35. goal line, please. Hanggang 10 lang ako, DJ Joff, ha? Thank you so much. That's why you have to make both free throws. You make two, that's the highest. Yes. You make two, that's the highest. TNT still has 1 full timeout, which is huge. Because they can foul. If Magnolia only makes 1, then they can call the timeout and set up a possible tying 4-point shot. And the question is, if you miss the first one, do you miss the second to split the timeout? No, because they lose it a 4-point shot. Okay. That was a 4-point shot. Just the mathematics here. Wow! Siguro maganda, siguro ano ka, magaling kang tatay, na disiplina mo ng maigi yung anak mo. Kasi dyan sa Maynila, di ba, maraming mga temptations dyan. Alam mo na yon, lahat ng mga dyan, illegal na mga gawain nandyan, di ba? So, siguro marunong kang magdisiplina sa mga anak. So, congratulations sa iyong anak. Tapos, ano bang natapos ng anak mo? Anong course? Ay, maestro pala. Sorry, maestro pala. So, nag-work na siya. Teacher na siya ngayon. DJ Joff. Wow, ang galing. It's a 2-point possession with only 2.6 seconds left. Magda-host ang anak ko. Magna cum laude yung anak mo. They will not carry Magnolia anymore. Yeah, because Magnolia is going to be at 8-3. So this will not factor into any possible quotient. So right now, it's a home against home. And for those wondering, by the way, how's the volleyball going? Nawili ako dito sa aking mga alagang isda. Koi.
Dito na ako nagmamalagi sa aking aquarium. Let's see. So, dagdagan ko pa to. At saka, nag-order na ako online ng filter at saka yung mga fake na mga stones dito. Tsaka, ano ko to, pagandahin ko to. If you're Magnolia, 2 gabi pa lang dito sa akin. don't even Itong malaking koi na gold, binigay lang sa akin ng aking pinsan. So, yung orange na 3, binili ko nung last week nung doon ako sa Bacolod. Tapos may tetra ako, 5 piraso, 2 na lang. Namatay na yung 3. And that'll do it. 5-point win here for the Mongolia Hot Top. 88-83. Di pa siya nag-exam, nagtuturo na yun. Ay, okay. The question now is to just Kasi kung magna cum laude ka, huge win for Republic, parang Republic Act 1080 yata. for the majority of this conference, and they will So, automatic, exempted na siya kapag magna cum laude ka, cum laude, exempted ka na yata sa the veteran board exam. 4.6 rebounds and 1 block. He was a +7. Limited minutes. Automatic automatic na yan. Minutes coming from Rocky Rivas. Rocky Rivas. You take a look at the numbers and you wonder why the impact he had in that fourth quarter. The ice ball game was immense. 88-83. Final score here today as the Mongolia Hot Shots look for their twice to get advantage. And it all wraps up on Sunday. The North Fork here taking on San Miguel Beernet in the first game, followed by Arena Shot game. Wow! Siguro matalino yung anak mo. Galing. Ang galing mong papalaki ng anak. Congratulations, DJ Joff. So, ano lang talaga ha. I-guide mo pa rin sila. Kasi kailangan pa rin nila ng guidance, ng parental guidance. Marunong yung ano mo. Magaling yung anak mo. Sandali DJ Joff ano ko lang, check ko lang dito yung kung natapos ko na ba play ang sa isang video mo. Magaling sumayaw, matalino ngayon nga may sayaw sila. Okay. Wow. Umupa ng ulan. Ay, tapos na pala. Tapos na DJ Joff. So, maghanap ako dito ng ibang venue mo. Sandali. Nag-play din ako kasi sa mga ibang nag-standby sa live ko ngayon. Ambassador sila ng cultural dance dito sa Manila. Wow! So, saan sila sayawan? Saan sila nagsayaw sa Intramuros?
Dito ako, Digijof, sa happy birthday. 8 hours ago. Kaya marunong akong mag-host kasi ang uso dati, di ba, radio, mga drama, nga Ilonggo ang ginapamatian namon. Ay, okay. Sa ano drama Ilonggo ang ginapamatian mo? Ako sa una, ano yara pa eh, sa DYFM, yung um, ano yan, nakalimutan, lutang ako, loading. Provincial Jail. Provincial Jail. Ay, okay. Happy birthday. Happy birthday, ma'am. Wow. Dapat sana may picture ni ma'am. DYBR ba yun? Sa DY, kasi yung DYBR, walang DYBR. DYFM, kasi kung dito ka sa Western Visayas, DY yan. Pero kung Maynila, di ba DZMM, mga ganyan. Yung Mindanao naman is DX. Di ba? Tama? Yeah, DYHB. DYHB. Nan. Basta DYHB, Western Visayas na. DYFM, DYHB. Sa DYHB, sang una, dabu-dabu. 1 o'clock. Ano pa ba? Kasi mga ilang years na hindi ako nakikinig sa drama. Kasi also na yung YouTube, sa YouTube na lang lahat. Bacolod, yes, Bacolod, DYHB. DYHB, do ara paghihapon. Ara paghihapon DYHB pa no?
Harap pa. Hindi YFM, Iloilo na. Tise Rojas ang DYBR. Siguro, hindi lang ako familiar sa DYBR. Rojas pala. Kasi nga alam ko basta DY yan, Western Visayas, Bacolod, yan, ganyan. Ang DZ naman Maynila, DX, Mindanao. So, nakatrabaho ka sa, sa radyo? Rush lang paggawa ko ng birthday song. Post kaya walang picture. Okay. Ang haba 21 minutes and 38 seconds. Pero tatapusin ko to. Ito. Yan. Tatapusin ko to. Yan lang. Kantuan na ako sa table, kaya itong laptop ko Ang ano yun? So kung mo makabalo ka nakatrabaho ka sa radyo. Nakatrabaho ka sa radio station. Dali kanto ko din sa Pia. Wala host natin kaarado sa bukid pasaan radyo. Oo, no? Ay, alas 10 na. 9:53 pa lang sa akon. So, pwede mag-extend 7 minutes. Okay lang. Okay lang sa DJ. Pero still playing pa rin ako sa iyo, ha? Yung happy birthday. Kasi 20, nakatagal to, 21 minutes. So, 8 minutes, nandyan pa rin ako sa 8 minutes. So, kung mag-end ka, may trabaho ka dyan, okay lang.
Okay lang, okay lang, Sir DJ. Pero ituloy ko pa rin yung pag-play ko tatapusin ko. Hindi ako nakakomment. Ah, salamat. Salamat, host. Pero ano lang ako, every Monday to Saturday, 8 to 10 p.m. Kaya lang, marami din ginagawa dito. So, mga 8:30, nag-start ako. Oo, Monday to Saturday lang. Kasi yung Sunday, wala nang live. Salamat! Ano na kasi ito, Sir DJ, pang revenue na sa akin. Yung watch hour, buo na, revenue na, para makasahod. Ikaw nga, monetize ka na. Monetize ka na, oh. Ba't hindi ako maka-comment? Okay. May bago kang channel. One Music Remix. Ay, okay. One Music Remix. Search ko, ah. One Music Remix. Hindi ko makita, sir. Paki-send na lang ng link. Yung One Music Remix. Dati nag-aayuda ako ng watch hour host. Nasira na ang smart TV ko. Napagod siguro, stop na nasa ayuda. Ay, okay. Ay, ganon. Nag-aayuda ka pala ng watch hours.
So mag-end na ako ha, Sir DJ. Thank you so much. Pero yung ano ko, yung play ko sa'yo, tatapusin ko to. Ito oh. Dito na ako sa, naka 14 minutes na ako. 14 minutes and 35 seconds. So mag-bye-bye na ako sa inyo. Thank you so much. Bye-bye everyone.